Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating pong recipe ngayon ay Escabecheng Tilapia. Let's do this! Dito po gumamit kami ng dalawang malalaking tilapia. Para sa ating complete ingredients, check lang po natin ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today, ang Escabecheng Tilapia. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.